Hello everyone, welcome back to Field Trade Academy. We are building a better future for you and your family. Come, join us and start trading today to achieve financial freedom. Let's do it! Welcome back sa Field Trade Academy. Sa tutorial po na ito ay ituturo ko po sa inyo yung tinatawag nilang PIPs sa term ng Forex. Ang PIPs po na tinatawag, ito po yung mga numbers na nasa gilid. PIPs po iyan, which means smallest changes, price changes sa market. So, ito pong mga numbers na ito, mahalaga po ang papel nito sa Forex. Kapag pinag-usapan po natin yung Forex, we are talking about money. At kapag pera naman yung pinag-usapan, we are also talking about numbers. So, ang numbers na nasa gilid na ito, mahalaga po ang papel nito. Ito po ang tinatawag na price movement. Ito, numbers na yan. At ang resulta ng price movement niya, itong mga candlestick na ito. Makikita nyo yan, iyan yung nagiging resulta ng price movement. Which is, kung tatakpan nyo yung, what is this, candlestick, hindi nyo makikita kung saan napunta yung sa price movement niya. Kaya, bilang assist sa market, sa makabagong teknolohiya, sa ngayon, ay naglagay sila ng mga candlestick para makita yung movement ng price sa market. So, gaano kahalaga ang mga numbers na ito? Dahil kung wala ang mga numbers na ito, saan ka kukuha ng presyo? Kung mapapansin ninyo, ang price sa kasalukuyan ngayon, pag mag-sell ka, ito siya, 1.1005, gumagalaw siya, 00564, kapag mag-sell ka. Kung mag-buy naman, ang kasalukuyang price niya is 1.10067. Yan po ang price niya. So, dito, kinukuha yung trade position, either buy or sell. Ang buy po ay sa red po kinukuha yung price, at yung sell naman ay sa blue. Diyan po kinukuha ang price. Darating po yung what we call profit nyo, mag-uumpisa sa bawat red line kung buy at saka blue kung sell. Ang mga numbers po na yan, hindi ito napapansin ng mga traders dahil sa kasalukuyang teknolohiya, halos makikita lahat sa mga YouTube or mga videos, mga tutorials, more on indicators and candlestick patterns ang naituturo ng mga nagbibigay ng Forex tutorial. So, sa mga susunod na video ay malalaman nyo po kung ano ang kahalagahan ng mga numbers na nasa gilid. Kung tawagin ay PIPs. Hanggang sa muli po at maraming salamat sa panonood.